Yan sa mga ka-90s, unboxing tayo ngayon. Shoutout kay Spider Douglas and sa lahat ng Spider Vloggers dyan. Yan, Jinsan Gis. Yan. 2 days bago nakarating. Galing nga pala ito kay Boss Nilo, Jinsan. Yung hunter namin doon. Yan, 2 days kararating lang. So unboxing tayo. Bilisan natin ka-90s. Baka sana walang patay. 190 pesos to lahat ka-90s ha. Yan, unboxing na. Sana walang patay. Yung kunti. Maayos talaga yung pagkakalagay ka ng tiso, nakabaso. So yung engineer siguro natin i-check lahat ka ng tis. Yung nakabaso. Parang buhay yata lahat ka ng tis. Grabe pa kalagko. Yan. Grabe yung kalagko. Mayroon pa tayo. Yan. Yeah, buhay na na. 90s. Sa mga gustong kumuha dyan, comment lang kayo sa baba. May contact number tayo dyan, ayan. Yan ang paborito ng lahat ka 90s. So, ayan. Tala. Yan. Shoutout nga pala kay Boss Nilo. So, kakat na natin to ka 90s. Basta importante yan. Ay, kukontinue namin yung pagbibideo sa kung ilan yung patay kasi isasend namin sa sa hunter namin ilan talaga yung patay. Yan, so, yun lang mga ka-90s. God bless.